ano ko gali subong galakat ko pakadto sa work. Gina-try ko ni nga obrahon nga activity way back before. Enjoy ko bala maglakat pakadto sa obrahan kay daw ka fulfilling naga exercise ka anay. Well, actually, some previously wala ko na naging obra kay daw after ko bala sang promotion. Charing. Doon na pressure ko, so wala ko mayo nagalakan. So bongkin try ko naman. Ang kalayoon sang akon nga balay pakadto sa workplace ko, mga 3 kilometers naman. Actually hindi na siya layo para sa akon kay previous day galakat ko mas layo pa da. Pero kanami lang isang feeling, although pwede ka man yung wala man yung nagapilit si mga maglakat, pwede ka man yung kabas. Pero doon kanami lang yung feeling na naka-shed off ka sa mga tension sa lawat mo at sa magubra. So, muna yung usual kong routine, no, ginalakat ko niya siya. Isa lang siya kadiretso pakarto sa ako ng workplace, ang balay ko pakarto sa workplace. Mga pila lang nakap. Do kadamo ka sa mapanumduman kung nagalakat ka eh. Do kadamo ka sa bagay nga ma-realize nga hindi mo na siya mapanumduman kung busy ka, kaayo sa stress or pressured ka or samaan ka man, di ka relax, do hindi mo siya mayo ma-realize. So, pero kung galakat ka, do kadamo sa mga juices nga ga-flow around, flow lang sa mind mo. So, isa na siya one reason nga naga-try ko as much as possible mag-walk kay it's shedding off man sang imo nga mga tension sa stress mo sa kabuhi. Gabi na siya actually guys, anong oras na? Alas 8 pa man lang, pero hindi pa rin siya masyado hanggang gabi. Kasi agani, kung magpanggabihan ko, gagwa ko, tig alas 10, dalakat ako na hasta lang na sa balay. So wala, kagidyo sang pulkaan, di ka magkainan, di ba? Tamo yung sanag, yung bulan, sanag, ang dalan, kompleto ang mga lights nila, sa street lights nila, wala yung punder, ang basta, wala punder, di ba? Sani may pumunta ni sa atong na lugar mo, para kung example man gusto mo man maglakad, hindi ka mabala makulbaan. How? Ay, naku, ang bote ang game. Sige, wish nila ka na. First duty ko subong tani wala lang something na matabo. Then, I'm still on the process of learning every day sa ako niyang new roles of work. So, yes, wish nila. After ng trabaho, ako lang dito sa yung suggestion. Lakat despite na tinulugan so wala yun yung actually ng tulog. Usually ko na ang brow namon is pang gabi or usually it will fall into a night shift. You cannot really sleep and then when you go back to house the same feeling man you cannot sleep because daytime. So as much as possible dapat matulog ka rin. Otherwise, mangluya ka. And then you have the Ilonggo. So I came out of work Saturday or Sundays because my night shift falls onto that day. The streets, as you can see, it's not very crowded because people won't usually flock early in the morning for rush hours to go to the nearest MRT or to the bus stop. So this is a very good day today for me. So sige lang ganyan lakat kuya sa makalabot sa balay pero wala kang reklamo. Maagyan kung ni karon ang
I will be passing by a park later, no, when on my way man sa Balay. It's a great place to pass by on your way to the house, because ano man siya, there's a continuous road that is connecting you to your destination. Charay. So kung magtabo ka din, matanaw-tanaw ka man, kaya ini nga area wala sa pedestrian traffic or wala sa pedestrian lane, so wala siya ano bala nang ginatumpok na wala nga magtabok ka. So you have to look left and right, but I believe sa mga ano din nila sa traffic regulations din nila, kay may basta-basta tani may amo man sana. So ano lang, you just have to be aware of the traffic, and then okay ka na. Sa mao ang ini nga lugar, may mga walkways para dito sa mga nagalakad at para sa mga nagabike. So separate na, hindi kaya makipagsabayan sa cars and buses on the road, because you have your own path. And it's connected all over the country. This path, they make it a project that it will be connected all throughout the city of this country. Kaya very so amo na duga ka encourage. They encourage their people to do outdoors and to do activities to promote health man eh. So I hope we have that one out. And then everywhere got may mga surahan. So you cannot just leave your trash anywhere. Pilak pala. Ano ka naman? Pilak mo kaya sa like you see this one color green, and then just few distance after this may color green naman na basurahan. So you wouldn't think na din ko ni pilak ang ako niya trash. Pwede ara lang dito sa'yo. So nagpass by ko sa bus stop, damo tao basi mambal sila buang no, of course hindi mo ko nila maintindihan because I speak my language. From my English ko siguro, I think they will understand me. So I'm still on my way to my house. This is about mga 3 kilometers of walk, and I used to do this every day before, in and out sa obra. Hadto pa kare sa obrahan, pero subong I don't do it as often as I would. Kay there are certain limitations na hindi na pwede, hindi na kaya sa ako ni utok. Ang kakapoy kag dugang nga mapapressure sobra, tapos si pressure ron mo lawas mo stressful. So yes, lately na lang that depends on how my situation is sobra but I really would like to do an active kind of living every day. Wala mo ko wala mo ko bata din. I can just only take good care of myself, and I'm just so happy nga amo niya ang ako environment. Before nagabike ko, but naguba si bike. So naglakat na lang gid ko kay wala na ko choice. And the good thing, ang distance is not very far. Unlike before, sa ginaisara namon layo gid siya. About 7 kilometers or 7 kilometers from. But now 3 kilometers lang. Kaya. So matabok na ko sa dalan. Later na sa may istorya kay basi ko pa ni. Ikapahama ko pa ning ako nga ginaobra. Sunlight, we need this. Alas ano na? 8:30. And it's still do ka temprano lang siya yapo.
Yes, we wait for the green man, activate, then we ready to cross the road. Nagahulat ko sa nga mag-go ang traffic, then makatabok na sa dalan. So early mga kids ko, they used to play there. It's a playground, but they're not here anymore, so reminiscing na lang ko. I just reminisce. Actually, you can walk brisk walking, but in my case, I can't do brisk walking. If you just know how light my head is right now, and some more, I'm not wearing my specs. So ano siya, it's kind of blurry in a far distance. So hindi ka nakita. You feel uncoordinated, but I'm okay. Ay lang ka-recognize ang walkways. Very nice, very clean. It's not really a major park, pero very well maintained man siya sa gyapon. And then damo di man naga-motorize nga mga naga-grab wala, naga-deliver from house to house. So motorized sila, bicycle or scooters, deliver na sila. So diri man sila agi sa walkways ko or sa path ko niya. So lapit na lang ta, siguro mga na lang. Sila na lang. 1.5 kilometers. Then back home. Na tabalay. Lagi ko sa McDonald's. Ay, kamot sa McDo. Pero, di magpatimtar. Di magpatimtar sa McDo. Nakita siya ang journey naton sa Singapore. Kung nag-work ka, medyo hindi man siya nice. Stressful. Kapoy. Although kung maglagaw, when you go out and you feel like feeling free ka, it's nice. You are in your free will to do whatever you want to do. Of course, follow lang the rules and the regulations of this land. Pero kung nagtatrabaho ka, oh my god, very good siya ka. Uy! Sige lang kaya ta na. Okay, saka. We go now to 7th floor and ready. Go, 7. Sleep. Tayo na ko. Rin ako sa balay. Kapag tulog pa mga tao. Tulog pa sila. So, si mama magbutaw. Pangita ka lang yun. Sapo. Manapupo. Pasensya lang ako kwarto kayo ako panghimas. Pero good thing about it, kaya ako lang isa. That pretty sums up my day. The actual situation of what's happening here, especially kung magkanto ko sa trabaho, kung paano ko ka-cope in times of stress, especially that I am alone here. I'm a working mom, away from my babies, but life is still okay, life is good, so just continue living a good life and keep the positivity despite the loneliness. So thank you for watching my video, and